everyone and welcome back to my channel. And for today's vlog and video, i-unbox natin itong binili ko from Lazada during the 9/9 sale. Ito yung feather lamp. So, fresh from the box. At hindi pa siya nabubuksan. Na-sanitize ko na to. So, without further ado, buksan na natin. So, ito na yung box nung feather lamp. Buksan na natin. Ilalagay ko na lang yung link kung saan ko to nabili and yung price. Almost 800 pesos ata ko to nabili kasi plus shipping. Para ang binayaran ko is 805 pesos. So, medyo pagkabukas ko, medyo na deformed yung box. Pero sana okay pa rin yung laman niya sa loob. Tcharan! So, baligtad. Ito yung box niya. Na ano siya, na deformed siya. Pero, etong lamp na to kasi, i-assemble mo pa siya. Ito yung itsura ng lamp, as you can see. Yan. Buksan natin. Yan, bubuksan natin. Pero sana hindi siya nasira. Tcharan! Ito na yung lamp. So, mukhang okay naman. Ito yung feather lamp na binili ko. Meron naman siyang bubble wrap sa loob. And then, it comes with a remote control and cable. So, USB cable siya. And then, ayan, battery operated din siya. So, check natin kung may laman ba to sa loob. Wala siyang kasamang battery sa loob. So, may option ka. It's either battery siya or USB cable. So, ito siya. Ito na yung lamp. And then, so, igaganito mo lang siya. Wait. This is the lamp. So, since nakaganyan siya, i-spread mo lang siya. Spread lang natin siya. Ito na yung feather lamp na nabili ko. So, tayin na natin kung iilaw ba siya. So, ayan, nalagay ko na, na-plug ko na yung outlet. I-on na natin. Ito yung on ng lamp. So, i-on na natin. Tcharan! It is so nice. Ang ganda niya. Ito na yung lamp. So, meron din siyang kasamang remote. Nang na-check ko siya, so, meron pala siyang timer, timing setting, may brightness control, tsaka mode selection. So, ayan. Pag in-on natin, ayan siya. Pag naka-on,
then, ito yung 25% lang niya na light. 50. Yan, 50. And ito yung 100%, pinaka-brightest. So, ayan. Meron rin siyang mode selection. Yan, naka-steady. Mode 2, blinking. Mode 3, ayan, konting nagdidim lang siya. Pero I prefer na mode 1, yung steady lang siya. Ganda din niya eh. Kasi, gold, made of gold. Plated yung stand. And then, metal din yung kanyang stem. Or trunk. And this is made of, I think, a synthetic feather, ostrich feather. So, tingnan naman natin kapag madilim. Ayan. Yan ang itsura niya kapag madilim. Hindi nga lang siya nakaka-capture talaga yung real glow niya, real light niya kasi dito sa iPhone lang yung gamit ko. But yeah, ang ganda niya talagang tignan in person. So makikita niya, ayan, nagre-reflect pa siya sa window namin. And this is it. Pansit. So nice! Everyone, and thank you for watching my video. If you're new here, please don't forget to subscribe to my channel. Thank you. Bye!